Lalagyan na natin itong towel dito sa bag. Pocket money. Ay, no. Itong mga cosmetics. Yan. Ito yung mga kailangan ko para gumanda. Sephora lipstick. Ito para sa cheeks. Perfume. At pang kilay. Wala. Mamaya. Ito yung eyeglasses. At alcohol for personal hygiene. Earphones. At ang stabilizer. Tsaka syempre cup para hindi mainit. So ilalagay ko lang sila sa bag. So, okay na. Okay na. Bye. Tutulog na ako. Hello guys. So ngayon, nagpe-prepare na kami. Papunta na kami. Nakabihis na ako. Okay na to. Sabatos na ako. Dali sa akin mamaya. Hello guys. So ayun na nga. Papunta na kami mamaya ng Baguio. At yung sasakyan namin is ayun. I-expect na kayo. So, ayan. Hinihintay na lang namin yung pasyente ni Mama. Eh, pupunta na kami. Ito yung dala namin. Ito yung baon. Ito yung... Ready na ako. Papakitaan ko na lang kayo ng few clips mamaya. Habang nasa daan at pagdating sa Baguio. Bye-bye! And if you like this video, please give this video a massive thumbs up. And please subscribe to my channel. And don't forget to click the notification bell down below so that you will be notified whenever I upload a new video. Bye! So excited! Hello guys! Short update lang. So nasa La Union na daw tayo at siguro malapit na tayo sa Baguio. So mamaya, ito, bumibili kami ng puto para sa merienda. At pandesal pala, akala ko puto. So nasa stopover kami, so ayun. Petro Chowky. So medyo okay pa naman ang mukha natin, fresh pa rin. So bagong ahit ng kilay. At yun na nga. Bye! Oh my God, guys! Andito na tayo sa Baguio City. Sobrang lamig, totoo pala, legit. So, ayun. Para sa mga first timer, kailangan nyo magdala ng jacket. At nilalamig na ako ngayon. So, ayun na nga. Andito tayo sa General Hospital ng Baguio City. Kasi hinatid lang namin yung pasyente nila Mama. At yun, ayun yung kasama namin, yung babae. So, ayun na nga, yung mga kasama ko kanina nagsusukahan na kasi nga hindi sanay. Pare-parehas kaming first timer dito sa Baguio. So, wala, excited na ako. Gala tayo mamaya. Ooh, so, change outfit guys. Sobrang lamig. Ayan, long sleeve tayo. Pero still naka-shorts pa rin. So, maghahanap tayo ng pagpaparkingan mamaya kasi sobrang lamig. Ano daw? So, mamaya maghahanap ng pagpaparkingan kasi bawal. At saka parang puno. Ang bilis nga mapuno ng parking lot nila dito. So, bawal tayo mag-ingay kasi nasa General Hospital tayo. So, respeto na lang. Ba't di nyo makita? Mamaya na lang guys, bye. Hello guys, so ayun, gagala muna tayo dito sa General Hospital ng Baguio. So ito ang ganda ng view. Tingnan nyo. Diba, may pa sunflower. Ayun, nakikita nyo. Amazing. Natutuwa talaga ako pag ginagawa ko yun.
So, ayun na nga. Ginagawa pa itong mga daan. At gala-gala muna tayo. Petron. Mamaya pupunta daw tayo ng SM at saka Burnham Park. Gagala tayo. So, this part. So, let's see na lang mamaya kung anong mga mangyayari. Excited na ako! Magkano yan, kuya? 20 na lang. Isa. Isa nga. Jan! Magkano ka rito? Dalawang, isa pang 20. Isa pa. Ito na, yanin mo yan. So, ayun na nga. Sarap ng strawberry taho nila. Kapag pumunta kayo dito sa Baguio, must try strawberry taho. Sarap. Tara, tara, Ben. Ben.
Hindi